Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Purita, 25 years old, at isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Novaliches. Napasulat ako dahil gusto kong ibahagi yung realization ko lately. Yun ay sobrang hirap pala namin dati, hindi ko lang alam. Paano ko ba nasabi? Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo. Nung bata ako, lagi ko nakikita yung kapitbahay namin na bumibili ng taho. Pinatikim ako isang beses at nagustuhan ko. Hindi naman ako maibili ni nanay kasi wala kaming pambili. Ang ginagawa niya na lang, tinatakpan niya yung tenga ko tuwing dadaan yung magtataho para hindi ko marinig at hindi ako magpabili. Akala ko dati, paborito ko yung kanin. 3 kasi kaming magkakapatid and madalas, isang lata ng sardinas yung ulam namin. Hahati-hatiin namin yon kasama sila nanay at tatay. Ang dami ko nang nakain pero lagi akong may natitirang ulam. Minsan naman ang ulam namin, tigbebenteng fried chicken sa kanto. Bibili si nanay ng 3 piraso tapos hahatiin sa aming 5. Madaming ulit akong makakain pero may matitira pa din sa ulam ko. At ibibigay ko sa mga kapatid kong gutom pa. Ganon din kahit isang nilagang itlog-lag ang pinaghahati-hatian naming 3 magkakapatid para ulamin. Tapos minsan kahit malalaki na kami at kaya na naming kumain mag-isa, sinusubuan pa. Kaya pala, para magkasya yung konting nadilihensyang pagkain kasi hindi na kayang hati-hatiin. Akala ko mahilig lang talaga ako sa kanin. Hindi pala. Nasanay lang ako na mas maraming kanin ang kinakain para mabusog dahil halos wala namang ulam lagi. Ang saya ko pa dati kasi tuwing tanghalian may soft drinks kami. Yung pala kaya meron kasi nakakabusog yung soft drinks. Kapag uminom ka, feeling mo, busog ka na. Isang beses inabutan ako ng tanghalian sa bahay ng kaklase ko. Or inabutan ako ng tanghalian sa bahay ng kaklase ko. Yung ulam nila, pritong isda, tapos may isang malaking malukong ng ginisang kamatis sa itlog. Ano yung malukong? Malukong isda. parang bowl. Okay. Inulam ko yung ginisang kamatis sa itlog. Tapos na akong kumain nang malaman ko na sausawan lang pala yun ng isda. Sa amin kasi, yun lang, ulam na. Kapag binabalikan ko, sobrang hirap ng buhay dati, pero masaya. Yun din yung nagbigay ng motivation sa akin para magtapos ng pag-aaral at magsikap. Hindi pa naman ako mayaman, pero kapag nagtitinola kami ngayon, may manok na talaga at hindi lang chicken cubes. Hindi na din namin inuulam yung ketchup. Sausawa na lang. Kayo, Nicole and Diego, may kwentong mahirap din ba kayo? Salamat sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong tagapakinig, Purita. Ganon. Teka Hinahamon lang. mo kami, ha? Wait lang. Teka lang, ang tanong namin sa'yo, Purita, mali yung tanong mo eh. Dapat ang tanong mo,
ano-ano. Hindi Yeah. yung, meron ba kayong kwentong kahirapan? Hindi ganon. Oo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ayan. Basic! Buti ka nga, may ulam kayo eh. Kaya nga, di Sa ba? amin, wala asin lang talaga, toyo. literal. Tsaka Toyo. mantika. Oo, toyo tsaka Oo. mantika. Mhm. Tsaka alam mo, akala ko din, may mga ganyan akong feeling dati. Na akala ko normal, yung pala hindi. For example, hindi ko gusto yung hindi ko kinalakihan yung Yakult. Aha. Hindi ko siya gusto, hindi ko siya kinalakihan. Alam ko na may dumadaan na nagbebenta ng Yakult na nakasombrerong babae, Aha. 'di ba? Nasa commercial, ang ganda, pero yung dumating sa barangay na yun, Matanda na. ang tanda. Yung totoo, ate, ilang taong ka na bumabiyahe? Bakit sa commercial? Bata yung mga nagtutulak ng Yakult. Yung pala, hindi naman ako kasi nakainom ng Yakult. Kasi siya kahit na nilalako siya sa kalsada, dagdag extra budget siya. So kumbaga, kung bibili ka nun, parang itong si Purita, taho. So, dagdag extra budget kasi yan eh. Kung 10 piso yun, sayang din yung 10. Nung time na yun, ha? 'Di ba? Na malaking bagay yung 10, nakakabili pa talaga siya ng mga bagay-bagay, 'di ba? Yung 10 kasi pwede mo nang mabili ng Aisa na pwede mong ulam. Tama. Si Aisa, 'di ba? Yung linggit bulilit Aisa, 'di ba? Sarap kaya barbecue flavor. Diba? So may mga ganyan po talaga kami. Oo. Isa sa mga sampal sa akin ng kahirapan dati na hindi ko na makakalimutan, na nilabas namin yun sa book ng Tambalan 10th anniversary book namin. Yung meron ako klase na meron siyang baon na cake. Tas palibasa, hindi naman normal sa amin yung merong cake. Hindi ordinaryo na may cake. Oh, totoo. So hingi talaga ako ng hingi. Na parang siya naman yung nagsabi sa akin, tama na, parang ganon. Sabi ko, ay ganun pala. Ganun pala. Siguro sabik na sabik talaga ako sa cake na parang gusto ko talaga yun, Oo. di ba? Marami. Naku, Purita, mali ka ng tanong. Baka hindi tayo matapos. Kaya nga pag nagkwentuhan kami, halimbawa, kahit kami ni Mrs., sabi ko kung kwentuhan lang, kung storya lang sa paimol-imol, say imol is mahirap. Mahirapan, oo. Sabi ko, tingin ko walang makakatalo sa akin. Like, sa amin kasi pag nagsaing kami sa umaga, kung anong kanin namin, hanggang gabi na yon. Oo. Pag may natira, pasalamat. Pag wala, di wala. Walang kakainin. Walang kakainin. So may mga times na walang kinakain. Wala, oo. Oo. So, siyempre, bilang madiskarte, ginagawa ko, pupunta ako dun sa bahay ng mga tiyahin ko, mga Yan. tiyuhin ko. Usually, uso kasi sa probinsya yung may mga tinatakpan sa gitna ng mesa. Yan, correct. Tapos diyan ka so iniisip kukuha. ko na, lapit na ako, parang Pink Panther. Sana maganda may masarap na ulam. Pagbukas, pak! Kanin lang. Pwede na to. Pwede na. Oo. Titirahin mo na kaysa wala. Kasi wala kayong kanin sa Oo, bahay pag may isda, tuwan-tuwa ka. Oo, piyesta na. Oo, di diba? kaya minsan naiiwan lang yung adobo, yung mantika lang. Uy, piyesta. Parang umiilaw na yung mata mo kahit walang laman, Kumikinang-kinang yung mantika. Diba? At masasabi mong nakaluluwag-luwag ka na kahit papano, malayo pa pero malayo na. Oho. Diba? Kasi yung adobo mo, may manok na talagang kasama. Yan, Hindi na lang yung natitirang manti-mantika. Correct. Diba? So, Oo. lahat po tayo ang natatandaan ko, ang tawag doon, yung noodles, yung instant na noodles. Dinadamihan mo ng sabaw. Daming sabaw nun. Tsaka akala ko talaga dati, Jeg, sa totoo lang ha, akala ko talaga may sabaw ang corned beef. Kaya nung medyo parang kahit papano na medyo nakaluluwag-luwag na, tas nakikita ko dun sa mga, tsaka nakikita ko sa kaklase kong mayayaman, na yung corned beef nila, ang lang dun is may mga bilog-bilog na maganda yung pagkakabilog ng mga onions. Parang yayamanin, mga malalaking pang-commercial, di ba? Walang sabaw yung corned beef nila. Kasi sa amin, may sabaw yung corned beef. Sinabaw ang corned beef. Sinabawan yung para dumami. Totoo. Kasi dadami naman kasi talaga siya eh. Tapos tapos dadamihan lang ng repolyo, ganyan. Tsaka alam kong medyo nakasweldo yung nanay ko kapag yung pansit namin may sahog. Kasi normally yung pansit namin na bihon, kapag gusto lang din naman namin na magbihon, may toyo, so may kulay, 'di ba? Tas mangilan-ngilan lang yung repolyo, mangilan-ngilan yung carrots. So alam kong medyo nakaluluwag-luwag kami o nakasweldo yung nang maayos si nanay ko. Kapag kami mangilan-ngilan na baboy. Yan, 'di ba? Marami kaming ganyan. Kaya sa mga kaidara namin ni Nicole, big deal sa amin yung pinag-aawayan sa amin yung pork and beans. Ayan,
kilo sino makakakuha ng pork sa pork and beans. Kasi bihira kaming mag-pork. Diba? O tingnan mo, nung araw, hindi ba't, ito mga sinyales, makakatikim ka lang ng royal kapag may sakit ka. Pag wala kang lagnat, wala kang royal. Diba? Tama. Ikaw nga, Purita, kahit paano may soft drinks kayo, pampabusog eh. Oo. Diba? Sa amin wala eh. Sa amin wala. Meron akong kakilala na para sa akin, isa din sa ultimate na na-realize nila na mali pala. Yung kanin na, anong tawag doon sa yung pinagsama-samang pagkain na pinulot tapos niluto ulit? Parang pagpag eh. Pagpag, parang ganyan. Hindi nila alam na hindi normal ang pagpag. All the while nang sila'y nag-aaral mula elementary hanggang high school, akala nila normal food yun. Na niluluto lang na nanay, ganyan, o kaya basta yung pinagsama-sama, tas nilutuin, tas nadamihan ng sabaw. Akala nila normal yun. Until nag-college sila. No, nakita nila na hindi pala ganun yung normal na pagkain. Diba? So, may mga ganyan dahil. Parang si Purita, diba? Akala niya, favorite niya lang talaga yung kanin. Diba? Yung pala talagang sadyang walang ulam. Diba? Naranasan ko rin nga, Diego, eh. Sabi na nanay ko, shh, huwag kayong gagalaw. Sabi ko, bakit kaya? Kasi naputulan kami ng kuryente. So, kunyari, walang tao sa bahay. Para hindi masyadong nakakahiya. So lahat tayo may mga ganyan, 'di ba? Kaya naman totoo naman din ito yung mga sinasabi natin na may mga bad things na nangyayari sa ating buhay na ito din pala yung dahilan kung bakit tayo magpupursige. Yes, kung bakit tayo bakit gusto natin na na magsipag, bakit meron tayong determinasyon kasi hindi po binigay ang buhay sa atin na silver platter. 'Di ba? Lahat ng bagay pinaghihirapan. Isipin mo dati pangarap ko magkaroon ng eyeglasses kasi feeling ko mayaman yung nakasalamin. Mayaman lang yung nakaka-afford ng salamin, 'di ba? Ganon. Tsaka ang kagandahan dyan, ngayong, like for example, ngayon bilang 25 years old, ang sarap na siyang ikwento. Lalo na pag naabot mo yung edad namin. Correct. Diba, at saka lalo na pag halimbawa talagang tunay na nakaluluwag-luwag na si Purita. Ayan. Ang sarap ng ang sarap na siya niyan. ikwento eh. Correct. Juicing-juicy na siya eh. Oo, diba? Kaya nga nung tinanong mo kami sa question na may problemang pangmahirap ba kayo? Ano ba? Mali yung tanong. Talagang lumiwanag yung mga mata namin. Ay, teka lang. May entry kami dyan. Ilan ba? Kasi kulang yung oras. Correct. Kasi sa totoo lang mali yung tanong eh. Dapat ang tanong niya sa akin, ilan ang entry? Dapat ganun ang tanong mo sa amin. Ilan ang entry ninyo na ramdam ninyong mahirap kayo? Diba? Yung ganun. Kaya siguro alam mo, ako Jegs, hanggang ngayon, sobrang favorite ko yung street food. Siguro kasi yun din yung mga nagtawid sa akin nung araw kasi medyo affordable siya eh. Yung mga street food. Tas ayos lang naman din siya. Kaya hanggang ngayon, dala-dala ko siya na kahit na yun lang yung kainin ko. Ayun nga pala, no, meron pala ako order. Gusto ko pala mag-order ng fishball. Naalala ko bigla, di ba? Na hanggang ngayon, yung pa rin yung gusto ko talaga. Kasi naalala ko din yung kabataan ko dahil dyan eh. Oo. Doon kami nung panahon namin dahil sa Capi, sa Rojas City, seafood capital of the Philippines, nakakatikim din kami yung malalaking hipon. Sana all kami hindi dito sa Maynila eh. Pero ulo lang. Oo. Ay, di kami... Kasi ine-export yung katawan eh. Naiiwan yung ulo. Oo, di ba? Kaya din siguro, Jeg, sa totoo lang, ganun na lang yung tindi ng kaligayahan ko. Pag alam ko na yung kakainan, merong sugpo o merong hipon. Kasi growing up, ganun din kami. Nakakapagsinigang na hipon kami, pero ulo lang. Kasi binibenta siya separately, di ba? Yes, totoo. Hindi ko yung makakalimutan. Pumupunta pa kami sa Guadalupe. Crush ko pa yung nagbebenta na, yung lalaking, yung mamang nagbebenta nung ulo ng hipon eh. Ang cute kasi ni Kuya, ang kapal ng kilay, di ba? Tapos ang bibilin lang na nanay ko, yung ulo ng hipon. Diba? Tapos makakapagsinigang kami. Kaya siguro yung mga sugat ng kabataan na ngayon kapag ka nakakita ng hipon. Kaya feeling ko, yan yung dahilan kung bakit, diba, pumunta ka ng Vikings, pumunta ka ng Buffet 101. Punta ka kagad dun sa doon sa tempura. Yung tatayuan mo. Correct. Yung paglapag pa lang mo na. Yung isa nakapila mo sa likod, wala na nakuha. Kinuha mo na lahat. Ako yung pag nakikita ko, alam mo, nakatambay na siya doon sa tempura. Tapos binibilang ko, nakapito na yung kinukuha niyang tempura. Ilan na natitira sa akin. Lahat yan naintindihan ko bigla, mga sugat ng kabataan. Hindi nakatikim ng sugpo nung araw. Diba? Sobrang big deal ng hipon. Diba? Ang mga ganyan, ako I would say na masaya naman din yung ganon. Sa totoo lang din. It makes you enjoy the simplicity of life. And yun nga yung action mo pagkatapos na
ayoko sana yun na yung mga anak ko magkaroon ng ganyang klaseng kakulangan. So, magdodoble kayod ako. Mag-e-effort ako para maranasan nila yung katawan ng katawan ng sugpo at hindi lang yung ulo. Hipon, 'di ba? Yun naman yung kagandahan. Parang si Purita, 'di ba? Bakit ka naging determinado? Kasi na-realize mo mahirap pala talaga ang buhay ninyo. Oo, correct. Oo, kasi dati naalala ko sa airpot kapag wala kaming ulam talaga, bumibili siya yung tawag namin doon yung parang kalkag, yung maliliit na mga yung parang mga sperm pa lang na ng mga hipon. Hibi? Oo, parang sa mga maliliit. Sperm na. Maliliit ako naman na-gets. Bakit wala? Ako naman na-gets ko. Yung pinanganak ng mga hipon. May pinanganak sila mga maliliit na. Diba, parang meron dried niyan. Tapos yun, halo niya lang, tawag namin kalo-kalo. Yan. Ayun, so imimix lang siya. Yun na. Ito torta yun, di ba? Hindi na tinutorta, konti lang nilalagay sa kanin, sinisinengang. Kasi yun na mismo ang hinahalo. Parang may lasa na yung kanin. Oo, correct, kasi maalat siya eh. Yun. Di ba? Purita. Panis pala yung kwento mo. Walay pala yung kwento mo sa mga kwentong kahirapan namin. Kaya nga eh. Kami kapag lang, tsaka yung grapes talaga, Jegs. Kaya happy ako kapag may grapes ako sa ref eh. At tsaka ice. Kaya pansinin mo talaga, nasira yung ice cube maker ko. Bumili ako ng isa pa. At ang sama-sama ng loob ko na nasira na naman yung pangalawa. Ay, sira na naman? Sira na naman. Baka naman po may kilala po kayong nag-aayos po ng ice cube maker ha. Pinagmalaki ko pa naman doon sa pamilya ko kilala. Sabi ko, ayan ang ganda ng ice maker. Wala, sira yan. Buti na lang hindi mo inon, kundi napahiya ka. Diba? So, kasi sugat ng kabataan ko rin yan eh. Kasi ang feeling ko dati, mayaman lang ang merong yelo. Tama, ang may Totoo, frigidaire. ang may frigidaire. Diba? Panis ka pala, Purita eh. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!